Maaalala natin na sa nakaraang kabanata, si Joey, isang bagong estudyante na kilala sa kanyang kakaibang lakas at determinasyon, ay pumasok sa isang dungeon na kilala bilang Abyss Level. Ang Abyss ay isang piita na may pinakamataas na antas ng kahirapan, isang lugar na kinatatakutan at iniiwasan ng karamihan, lalo na ng mga baguhan. Subalit, sa kabila ng pagiging napakababa ng kanyang antas, nagawa ni Joey na mapagtagumpayan ang dungeon na ito sa loob lamang ng sampung minuto. Sa sandaling lumabas siya mula sa piitan, nagulat ang lahat ng nakasaksi. Hindi lamang sila namangha sa kanyang kakayahan, kundi pati na rin sa katutuhan ng siya ay isang freshman pa lamang, isang bagay na hindi nila inaasahan. Ang balita ng kanyang tagumpay ay mabilis na kumalat sa buong akademya. Ang mga estudyante ay nagtipon-tipon, pinag-uusapan ang hindi kapanipaniwalang nagawa ni Joey. Ang bawat isa ay nagtatanong kung paano niya nagawa ito, anong uri ng kapangyarihan ang kanyang taglay, at paano na ang isang baguhan tulad niya ang unang nakapagwagi sa isang dungeon na itinuturing na halos imposible para sa mga mas mataas ang antas. Ngunit sa kabila ng lahat ng tanong at pagdududa, isang bagay lamang ang malinaw, si Joey ay isang mandirigma na may potensyal na lampas sa inaasahan. Pagkalabas ng ating bayani mula sa dungeon, isang pamilyar na mukha ang agad na lumapit sa kanya, si Xiao Ran. Siya ay nagmamadaling tumakbo patungo kay Joey, ang mga mata niya ay puno ng paghanga at pagkasabik. Maaalala na nangako ang ating bayani na sasamahan siya sa susunod na Abyss Level Dungeon. Bagamat mababa pa rin ang antas ni Xiao Ran, tulad ni Joey, sumama siya sa kanyang kaibigan na puno ng tapang at tiwala sa kabila ng kanilang mababang antas, walang alinlangan sa kanilang mga mata. Alam ni Xiao Ran na ang kasama niya ay hindi isang ordinaryong mandirigma. Nang muli silang pumasok sa piitan, tumigil si Joey at humarap kay Xiao Ran, may banayad ng ngiti sa kanyang mga labi. Ito na ang pangalawang beses nating magtutulungan, ani Joey, ang kanyang tinig ay puno ng damdamin at alaala. Parang kailan lang tayo magkasamang nakikipagsapalaran sa Tempest Valley. Nakakatuwang isipin na noon palang ay nagtutulungan na tayo. Napatigil si Xiao Ran, at biglang namula ang kanyang pisngi. Hindi niya inaasahan ang mga salita ni Joey. Ang kanyang puso ay tumibok ng mabilis habang unti-unting bumabalik sa kanyang alaala ang mga nangyari sa Tempest Valley. Nahihiya siyang pini pinipilit ang sarili na itago ang nararamdaman niya hindi niya maiwasang maalala ang sandaling iyon, ang kanilang laban sa Tempest Valley. Naalala niya ang matinding labanan, kung paanong si Joey ay matapang na nakipaglaban sa mga demonyo, habang siya ay ligtas na nakakapit sa kanya. Si Joey, sa kabila ng lahat ng panganib, ay hindi nag-atubiling protektahan siya. Habang nagbabalik tanaw, naalala ni Shaura ng eksaktong sandali kung saan, sa gitna ng kaguluhan, hindi niya napigilan ang kanyang sarili at hinalikan si Joey sa pisngi. Ang alaala ay nagdala ng matinding damdamin sa kanya, isang halong hiya, takot, at hindi maipaliwanag na saya. Namumula si Xiao Ran habang inaalala ang nangyari. "Ang mga demonyong yon ay pinalibutan ako at itinulak sa isang sulok," wika niya. Mahina ngunit puno ng emosyon. Kung hindi dahil sa iyong katapangan, Brother Joey, baka nawala na ako. Ikaw ang nagligtas sa akin noong panahong iyon at hindi mo ako hinayaang sumuko. Nakangiti si Joey habang tumugon, "Isang karangalan na mailigtas ka, Xiaoran. Ngunit tandaan mo, ang pagligtas na iyon ay simula pa lamang ng ating pakikipagsapalaran. Marami pa tayong mga paglalakbay na haharapin at mas marami pang mga hamon na malalampasan." Habang nag-uusap sila, isang malakas na ingay ang narinig nila sa kanilang paligid. Unti-unting nagsulputan ang mga Goblin Warriors, na may antas na dalawamput dalawa, mas mataas kaysa sa kanilang inaasahan. Napakarami ng bilang ng mga Goblin, at ang bawat isa sa kanila ay may malademonyong tawa habang papalapit sa dalawa. Ang mga Goblin ay nagtipon, sinasabayan ng malalalim na halakhak ang bawat hakbang na papalapit sa kanila, tila nagmamalaki sa kanilang bilang. Napabuntong hininga si Xiao Ran ang sinabing, mukhang ang kahirapan sa antas ng abis ay hindi talaga nakakadismaya. Ang stats ng mga gabla na ito ay napakataas. Talagang hindi ito biro. Tinitigil ni Joey si Xiao Ran, ang kanyang mga mata ay puno ng determinasyon. Dinalakita rito para makaharap ang mga pagsubok na ito, at para makakuha ka rin ng karanasan. Huwag kang mag-alala, tutulungan kita. Tandaan mo, hindi lahat ng mataas ang antas ay malakas. Ang mga goblin na ito ay umaasa lamang sa kanilang bilang, ngunit lahat sila ay mahina. Panipi. Nagbigay siya ng mga tip kay Shawran kung paano epektibong labanan ang mga goblin. Ang kanilang lakas ay nasa kanilang bilang, ngunit huwag kang madala. Panatilihin ang iyong konsentrasyon sa iyong mga kasanayan. Kung kaya mong mag-focus, napakadali lang nilang mapangasiwaan. Habang sinasabi ito ni Joey, ang kanyang mga mata ay hindi umaalis sa mga papalapit na goblin. Alam niyang hindi sapat ang lakas ng mga ito upang maging tunay na banta, ngunit nais niyang tiyakin na magiging maayos ang laban nila ni Shauran. Habang dumarami ang mga goblin sa paligid nila, nagsimula na ang kanilang laban, isang pagsubok ng galing at konsentrasyon. Pagkatapos ay sinabihan ni Joey si Shao Ran, hahatiin natin ang mga goblin sa tig-isang panig. Hindi natin sila hahayaang makalusot at umatake mula sa likuran. Tumango si Shao Ran at sumagot, okay na iintindihan ko. Sa sandaling yon, inihanda ni Joey ang kanyang sarili para sa labanan. Nag-activate siya ng mga buff, kabilang ang Gift of God, Gift of Protection, at Weapon Blessing. Ang mga buff na ito ay hindi lamang para sa kanya, kundi pati na rin kay Shao Ran, na naramdaman ang biglang pagtaas ng kanyang kapangyarihan. Naramdaman niya ang mainit na enerhiya na dumadaloy sa kanyang katawan, na tila lumalakas ang kanyang bawat galaw. Inilabas ni Shao Ran ang kanyang espada, ang bakal na kumikislap sa liwanag ng piitan. At tumindig siya sa tabi ni Joey, handang harapin ang nagbabadyang panganib. Matapos ma-activate ang mga buff, si Joey ang unang sumugod. Hawak ang kanyang mabigat na martilyo, mabilis niyang tinungo ang mga goblin. Ang bawat hakbang ay nag-iiwan ng mabigat na pagyanig sa lupa. "Shawran, ikutan mo sila mula sa kabilang panig!" sigaw niya habang sinimulan niyang ipagsaklob ang kanyang martilyo sa mga kalaban. Ang mga goblin ay walang nagawa sa harap ng kanyang walang patid na pag-atake ang bawat hampas ng martilyo ay nagwawasak sa mga nilalang. Nagiiwan ng mga basag na katawan at tumatalsik na dugo. Samantala, si Xiao Ran, na ngayon ay pinapalakas ng mga buff ni Joey, ay mabilis na umikot sa kabilang panig. Sa kanyang kamay, ang espada na hawak niya ay kumikislap ng madilim na enerhiya, ang kapangyarihan ng dark element. Ang bawat indayog ng kanyang espada ay naglalabas ng dark slash, Isang malupit at mabagsik na atake na nagpapalipol sa mga goblin na sumusubok lumapit. Kahit na mas mababa ang kanyang antas, ang lakas na nadarama niya dahil sa buff ni Joey ay nagbigay sa kanya ng kakayahang pumatay ng mga kalaban na parang nagagapas lamang ng damo. Ang mga goblin, kahit na marami ang bilang, ay isa-isang bumagsak sa kanilang mga paa. Ang bawat isa sa kanila ay sinasalubong ni Xiaoran ng isang mabilis at malupit na atake. Ang kanyang espada, puno ng dark element, ay nagpapataw ng napakalaking pinsala sa bawat kalaban na lumalapit. Ang mga goblin, na dati ay mapanganib, ay naging madaling biktima sa harap ng pinagsamang lakas ni Joey at Shaoran. Sa loob lamang ng maikling panahon, ang kawa ng mga goblin ay ganap na nasira. Ang piitan na puno ng ingay at halakhak ay napalitan ng katahimikan na tanging ang tunog ng kanilang paghinga at ang mga basag na katawan ng mga goblin ang natira. Sa kabila ng kanilang mababang antas, nagtagumpay silang magwagi laban sa mga ito. Habang humihingal mula sa laban, nakuha ni Xiao pagkakataon upang suriin ang kanyang estado. Siya ay nasa level 18 pa rin, ngunit ang karanasang nakuha niya mula sa labanan ay 5,200 EXP. Ito ay sapat na upang maramdaman niya ang pag-usad ng kanyang kakayahan. Si Joey naman, bagamat nasa level 19 pa rin, ay nakatanggap ng 5000 na raw ang EXP mula sa laban. Alam nilang pareho na ang kanilang lakas ay hindi lamang nasusukat sa kanilang antas, kundi sa kanilang kakayahang magtulungan at magtiwala sa isa't isa sa harap ng panganib. Matapos wasakin ang lahat ng mga goblin, si Xiao Ran ay nakangiti at nagsabi, Nasisiyahan talaga ako sa labang ito. Pwede na ba nating ituloy ito? Nakangiti si Joey, nakikita ang kasiyahan sa mga mata ni Xiao Ran. "Kung ganoon, halika at magpatuloy tayo," sabi niya, na may bahid ng kumpiyansa sa kanyang tinig. Magkasama nilang tinahak ang madilim at mapanganib na landas patungo sa boss ng goblin. Habang papalapit sila, unti-unting nararamdaman nila ang pagtaas ng tensyon sa paligid. Ang malamig na hangin na sumasayad sa kanilang balat, ang bigat ng bawat hakbang na tila sumasalamin sa papalapit na panganib. Pagdating nila sa dulo ng dungeon, naroon ang Goblin King, isang nakakatakot at dambuhalang nilalang na naglalabas ng mabagsik na aura. Ito ay isang halimaw na nasa level 24, isang kalaban na higit na mas mataas sa kanilang antas. Sa sandaling makita sila ng Goblin King, isang malupit na ng ngiti ang lumitaw sa kanyang nakakatakot na mukha. "Mga taong hangal, handa na ba kayong mamatay at pagbayaran ang pagkamatay ng aking mga tao?" Ang kanyang boses ay malalim at puno ng galit, na tila nagpapahiwatig ng isang labang hindi nila malilimutan. Habang naririnig ito, nararamdaman ni Xiaoran ang bigat ng sitwasyon. Isang seryosong ekspresyon ang nagpakita sa kanyang mukha habang nagsalita siya. Ang boss sa Abyss level ay hindi basta-bastang matatalo. Paano mo nagawang talunin ang mga ito kanina, Brother Joey? Ngumiti si Joey, isang mapagpakumbabang ngiti, ngunit may bahid ng kumpiyansa. Mukhang malakas ito, pero napakahina ng spell resistance nito. Maaari mo itong talunin gamit ang iyong pinakamalakas na kasanayan. Huwag kang mag-alala, kasama mo ako. Nagliwanag ang mga mata ni Shaoran sa mga salitang yun, at naramdaman niyang tumataas ang kanyang kumpiyansa. Sa pagkakataong ito, nais niyang manguna sa laban, nais niyang patunayan ang kanyang sarili. Lumapit si Shaoran sa Goblin King, ang kanyang mga mata ay puno ng determinasyon. Habang unti-unti siyang lumalapit, iniisip niya kung anong makapangyarihang kasanayan ang gagamitin upang pabagsakin ang malupit na kalaban na ito. Bigla niyang naalala ang kapangyarihan ng kanyang demonyong bloodline mula sa lahi ng succubus. Isang ideya ang pumasok sa kanyang isip, isang kasanayang bihira niyang gamitin, ngunit alam niyang may potensyal na magdala ng matinding pinsala. Naisip niyang subukan ito, at sa pagkakataong ito, nais niyang gamitin ang buong kapangyarihan ng kanyang dark energy. Lumapit siya ng mas malapit, ang kanyang espada ay kumikislap sa liwanag ng dungeon. Sa isang iglap, naglunsad siya ng isang malakas na pag-atake gamit ang kanyang espada, isang demonyong laslas na puno ng dark energy na naglalaman ng lahat ng kanyang lakas at galit. Ang atake na ito ay tumama ng diretsyo sa Goblin King, ngunit sa halip na mapinsala ito, isang bagay na hindi inaasahan ang nangyari, ang Goblin King, sa halip na masaktan, ay tila nasipsip ang demonyong enerhiya. Sa isang iglap, ang itsura ng Goblin ay nagbago, at ang madilim na enerhiyang iyon ay nagdala sa kanya sa isang bagong antas ng kapangyarihan. Ang katawan ng Goblin King ay biglang naglaho ng malalim na itim na aura, at ang kanyang anyo ay naging mas malaki, mas nakakatakot ang kanyang mga mata ay nagningning ng pulang apoy, at ang kanyang kapangyarihan ay lumakas ng hindi inaasahan. Napalunok si Xiao Ran habang napagtanto ang pagkakamali niya. Hindi ko inaasahan na magiging ganito ang resulta. Bulong niya, ang kanyang tinig ay puno ng pag-aalinlangan at takot. Tumawa ng malakas ang Goblin King, ang tunog ng kanyang tawa ay parang isang kulog na pumailan lang sa buong dungeon salamat sa iyong regalo, mangmang -mang naman dirigma. Ngayon, ipapakita ko sa inyo ang tunay na kapangyarihan. Ang kanyang boses ngayon ay mas mabigat, mas madilim, na tila nagpapahiwatig ng tiyak na kamatayan. Pagkatapos ay ginamit ng Goblin King ang isang malupit na kasanayan, ang Ground Shockwave. Sa sandaling tumama ang kanyang paa sa lupa, isang malakas na shockwave ang kumalat sa buong lugar, Nagdulot ng matinding pagyanig at presyon. Ang lupa ay tila nabiyak sa ilalim ng kanilang mga paa, at ang puwersa ng shockwave ay nagtulak kina Joey at Xiaoran na magpumilit na manatiling nakatayo. Sa kabila ng malakas na dago, nagawa ng ating bayani na kontroli ng kanyang sarili, bagaman ito'y isang labanan, laban sa lakas ng kalaban. Nang makalapit na siya, agad niyang tinanong si Xiaoran, may nangyari ba sayo? Ayos ka lang ba? Habang nakikipaglaban din si Shaoran sa matinding presyon, sumagot siya ng may kaunting pag-asa sa kanyang tinig. Okay lang ako, Brother Joey. Pero, kasalanan ko ang lahat ng ito. Hindi ko nakontrol ang aking daman at nakapangyarihan, kaya nasipsip ito ng Goblin King, at lalo pa siyang naging makapangyarihan. Napansin ni Joey ang pagkadismaya sa boses ni Shaoran. Alam niyang sinisisi nito ang sarili at hindi niya magawang hayaan itong magpatuloy. Huwag kang mag-alala, sabi ni Joey na may mapagkalingang tinig, hindi mo kasalanan ito. May paraan pa para matalo natin siya. Upang subukan ang dating pamamaraan na ginamit niya noon, nagpasya si Joey na gamitin ang parusa ng liwanag, isang kasanayan na dati niyang ginamit upang pabagsakin ang Goblin King. Sa isang iglap, inilabas niya ang lahat ng kanyang kapangyarihan at inataki ito gamit ang malakas na liwanag. Ngunit sa pagkakataong ito, tila handa na ang Goblin King. Bigla itong naglabas ng isang panangga ng proteksyon na nagningning na parang bakal, at ang parusa ng liwanag ni Joey ay hindi na basagin ito. Sa pagkakita ng hindi inaasahang resulta, napatigil si Joey, ang kanyang mga mata ay lumaki sa gulat bulong niya sa sarili, mas mahina ang epekto ng kasanayan ko kaysa dati. Mukhang tumaas ng husto ang spell resistance nito. Habang ang kanilang sitwasyon ay tila lumalala, nagpatuloy si Joey sa pag-iisip ng mga posibleng paraan upang talunin ang mas malakas na kalaban. Alam niyang kailangan nilang magtulungan at gamitin ang lahat ng kanilang natitirang lakas upang pabagsakin ang Goblin King. Sa kabila ng takot at kaba, na natili siyang matatag at determinadong hindi sumuko. Habang patuloy na lumalaban si Joey sa Goblin King, ramdam na ramdam niya ang hirap ng bawat galaw. Ang bawat hampas ng kanyang Spear of Light ay tumatama sa panangga ng Goblin, ngunit walang bakas ng pagkasira. Ang proteksyon ng Goblin King ay napakatibay, tila isang hindi matitinag na pader. Sa bawat pag-atake na isinasagawa ni Joey, nararamdaman niyang parang tinatalo siya ng sarili niyang kawalan ng kakayahan. Syaoran, sigaw ni Joey sa kanyang kasama habang patuloy niyang pinupukpok ang Goblin King. Medyo nahihirapan na ako dito. Kung hindi ko siya kayang talunin, durugin mo ang Abyss Stone. Alam niyang ang Abyss Stone ay ang huling baraha nila, ang isang bagay na maaaring magdulot ng kanilang pagkatalo, ngunit sa sitwasyon ngayon, mukhang wala na siyang ibang magagawa kundi umasa sa huling hakbang na iyon. Habang patuloy na sinusubukan ni Joey na basagin ang panangga nito, bawat hampas ng kanyang Spear of Light ay naglalaman ng buong lakas ng kanyang kapangyarihan. Ngunit kahit anong gawin niya, tila walang epekto ang kanyang mga pag-atake, pati ang kanyang Divine Chain, isang kasanayan na dati ay nakapagpabagsak na ng maraming kalaban, ay nadurog lamang sa isang kumpas ng Goblin Boss. Hindi makapaniwala si Joey, ang kalaban sa harapan nila ay tila ibang klase, mas malakas at mas mapanganib kaysa sa kanina niyang nakaharap. Sa kabilang panig, si Xiao Ran ay pinagmamasdan ang laban na nagaganap. Sa kanyang puso, nararamdaman niya ang isang mabigat na emosyon. Isang bigat na hindi lang dahil sa kanilang laban, kundi dahil din sa kanyang nararamdamang pagkakasala. Ang bawat segundo ng pakikipaglaban ni Joey ay parang isang tusok ng karayom sa kanyang puso, at hindi niya mapigilang sisihin ang sarili. Nangyari itong lahat dahil sa akin, bulong ni Shaoran sa sarili, habang nanginginig ang kanyang kamay. Nakikita niya kung paano pinapahirapan ng Goblin King si Joey, at hindi niya mapigil ang isipin na siya ang may kasalanan. Iniisip niya ang susunod niyang gagawin, ngunit tila nawalan siya ng direksyon, na parang ang buong mundo ay bumabagsak sa paligid niya Sa gitna ng kaguluhang ito, biglang narinig ni Shauran ang isang boses mula sa kanyang panloob na mundo. "Oh, tutoyan, nangyayari ito dahil napakahina mo," sabi ng boses na iyon, malamig at puno ng paninisi. Sa kanyang harapan, sa loob ng kanyang isipan, lumitaw ang demonyong imahe ng kanyang succubus bloodline. Ang anyo nito ay mapanukso at nakakatakot. Ang mga mata nito ay kumikislap ng mapulang liwanag na parang sinusubukan nitong kontrolin ang kanyang kalooban. Kung kinaya mo lang sanang kontrolin ng demonyong kapangyarihan sa iyong succubus bloodline, si Brother Joey ay hindi malalagay sa ganitong sitwasyon. Sa pamamagitan lamang ng pagiging mas malakas, maaari mong bigyan ng kamay si Brother Joey. Habang nakikinig si Shaoran sa mga salita ng demonyong imahe, nararamdaman niya ang isang malalim na pag-aalangan sa kanyang puso. Alam niyang totoo ang sinasabi ng demonyo na kung magawa niyang kontrolin ang kapangyarihan ng kanyang bloodline, maaari niyang mailigtas si Joey. Ngunit kasabay nito, nararamdaman din niya ang takot at pagdududa na bumabalat sa kanyang kalooban. Alam niya na ang kapangyarihang ito ay mapanganib, na maaari itong maminsala hindi lang sa Goblin King, kundi pati na rin sa kanya mismo. Samantalang patuloy ang laban ni Joey, hindi niya alam ang laban ang nagaganap din sa loob ni Shawran Sa bawat hampas ng kanyang Spear of Light, nararamdaman niya ang lalong paglakas ng Goblin King. Ang panangga nito ay tila hindi na basta kalasag lamang, kundi isang harang na binabalot ng masamang enerhiya. Bulong ni Joey sa sarili, ang epekto ng kasanayan ay mas mahina kaysa dati. Mukhang tumaas ng husto ang spell resistance nito. Si Shauran naman ay nakatayo sa likuran, natutuliro at naguguluhan sa kanyang isipan. Nakikita niya ang bawat galaw ni Joey, ang bawat pagsisikap nitong talunin ang Goblin King, at nararamdaman niya ang labis na pagkabigo. Ngunit sa kabila ng lahat, Nararamdaman din niya ang isang malalim na kagustuhan na makatulong, na ilabas ang kanyang tunay na lakas. Na kahit gaano pa ito kadilim o kapanganib, oras na, sabi ng demonyong imahe sa kanyang panloob na mundo, ilabas mo ang iyong tunay na lakas. Ibigay mo ang lahat para mailigtas si Brother Joey. Sa isang iglap, naramdaman ni Xiaoran ang pagigting ng kanyang mga ugat, ang pag-agos ng enerhiya sa kanyang katawan. Ang takot at pagdududa ay napalitan ng isang matinding determinasyon, isang determinasyon na magtagumpay kahit pa anong mangyari. "Ito na," bulong niya sa sarili, habang unti-unti niyang kinokontrol ang demonyong kapangyarihan ng kanyang bloodline. Ang kanyang mga mata ay kumislap ng pulang liwanag, at sa kanyang puso, nararamdaman niya ang pagdating ng isang bagong lakas isang lakas na maaaring magpabagsak sa Goblin King at mailigtas si Joey mula sa kapahamakan. Habang lumalaban si Joey sa Goblin King, masidhi niyang iniisip ang kaligtasan ni Xiao Ran. Alam niyang ang kanilang laban ay puno ng panganib, at hindi niya nais na ilagay sa alanganin ang kanyang kasama. Dahil dito, nagpasya siyang buhayin ang kanyang Angel Physic, isang anyo na nagbibigay sa kanya ng pambihirang lakas at proteksyon. Nang magsimula siyang mag-concentrate upang ma-activate ang kanyang angel physique, isang pangkaraniwang pangyayari ang tumigil sa kanyang plano. Sa isang iglap, may isang malakas na sword slash ang pumuslit mula sa dilim, tumama sa kamay ng Goblin King, at nagdulot ng malakas na tunog. Ang matalim na espada ay nagputol sa kamay ng Goblin King, at ang naputol na bahagi ng kamay ay nahulog sa lupa. Ang laban sa pagitan ni Joey at Goblin King ay tila bumaliktad sa isang iglap. Ang Goblin King ay nagulat, ang kanyang mata ay pinalibutan ng galit at sakit, at ang kanyang boses ay nagmistulang isang malakas na sigaw na nagpapatunay ng kanyang pagdurusa. Gulat na gulat si Joey nang makita ang hindi inaasahang pangyayari. Ang taong responsable sa pag-atake ay walang iba kundi si Xiao Ran. Na ngayo'y tila nagkaroon ng malaking pagbabago. Ito ngayon ay pinalakas ng isang bagong lakas. Ang Goblin King na hindi na makapag-absorb ng demonyong enerhiya ay tila nawala ang kanyang kakayahang makabawi mula sa pinsala na nagdulot ng higit pang galit at sakit sa kanya. Si Shaoran ay lumitaw na ganap na nag-transform. Ang kanyang katawan ay sumasabay sa kanyang Succubus bloodline na kapangyarihan. Ang kanyang mga mata ay naglalaman ng bagong liwanag, at ang kanyang mukha ay puno ng matinding kasiyahan. Ang kontrol sa kanyang isipan ay tila nawawala, na pinapalitan ng isang mapang akit ng ngiti. Brother Joey, sabi niya habang tumatawa, hayaan mo akong tapusin ang halimaw na ito ngayon. Ang Goblin King, na ngayon ay galit na galit at naiwanang walang kapangyarihan, ay nagbigay ng isang mapanlikha at nagningit-ngit na sigaw. Ang kanyang galit ay lumitaw sa bawat sulok ng kanyang katawan, at lumapit siya kay Shao Ran na may layuning maghigantay. Ang pag-atake ng Goblin King ay tila puno ng determinasyon at puot na magdulot ng kaguluhan sa lugar. Sa isang kisap mata, ang Goblin King ay umatake ng sunod-sunod ngunit si Shao Ran ay biglang nagpakawala ng laser beam attack. Tumama ito sa Goblin King at sumabog mula sa kanyang katawan. Ang lakas ng pag-atake na ito ay nagpagiba sa buong lugar, at ang lupa ay nanginginig mula sa impact ng pag-atake. Ang kislap ng ilaw at ang panginginig ng lupa ay nagbigay ng impresyon ng isang mabagsik na labanan. Nakita ni Joey ang pag-atake, at ang kanyang mata ay bukas na bukas sa pagkabigla. Hindi siya makapaniwala sa kanyang nakita. Ang bagong anyo ni Xiao Ran ay tila isang napakalakas na nilalang. Ang kapangyarihan na bumabalat sa kanyang katawan ay lumalampas sa anumang bagay na kanyang nakikita o naranasan dati. Ang kislap ng ilaw mula sa laser beam attack na inilabas ni Xiao Ran ay parang nagdulot ng kakilakilabot na enerhiya, isang senyales ng kanyang ganap na transformation. Ang lakas ng bagong anyo ni Xiao Ran ay hindi maipaliwanag. Ang pag-atake na yon ay tila isang hindi mapigil ang puwersa na nagdadala ng kamanghamanghang kapangyarihan. Sa harap ng ganitong puwersa, kahit ang Goblin King ay tila walang magagawa kundi ang sumuko at sapilitang ipagtanggol ang sarili. Ang eksenang ito ay nagdulot ng labis na pagkabigla kay Joey. Muling tinitigan niya si Xiao na nagkaroon ng isang bagong anyo, puno ng kapangyarihan na hindi pa niya nakita dati. Dito na nga muna nagtatapos ang ating kabanata mga kaibigan. Abangan ang susunod na pangyayari. Magkita tayong muli sa susunod na video. Huwag kalimutang mag-like, share, comment at subscribe kung na-enjoy mo ang video na ito. Maraming salamat.